Good evening learners! Isa na namang Ilocano video lesson at gaya ng sinabi ko noong ating nakaraang video, ang susunod naman nating gagawin ay mga mahihirap bigkasin na mga salitang Ilocano. Kaya sa video na to, iyan ang ating gagawin. At syempre, gaya ng dati, with Tagalog para sa mga nagsasalita ng Tagalog na nag-aaral mag-Ilocano, at para na rin sa mga nag-aaral mag-Ilocano at mag-Tagalog. Handa na ba kayo? Laeng. Laeng. Sa Tagalog, lang. Lang. Adadtoyak latta. Adadtoyak latta. Andito lang ako. Andito lang ako. Itep. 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 In Tagalog, tutong. Tutong. Haanak mangmangan ti itep. Haanak mangmangan ti itep. Haanak mangmangan ti itep. Hindi ako kumakain ng tutong. Hindi ako kumakain ng tutong. Malaman. Malaman. Our word here that means afternoon is malam. Malam. Hapon sa Tagalog. Afternoon. Now, malaman means already afternoon. Sa Tagalog, hapon na. Hapon na. Let's say that again. Malaman. Malaman niya. Malaman niya. Hapon na ano? Hapon na ano? It's already afternoon, isn't it? Kun. Not can. Kun. Kun means and. And for Tagalog speakers, para sa mga nagsasalita ng Tagalog, or for those learning to speak Tagalog, the word is at. At. Parya kun marunggay. Parya kun marunggay. Ampalaya at malunggay. Ampalaya at malunggay. With this one, you guys need to practice with your R. Agtader. Agtader. Sa Tagalog, nanginginig. Nanginginig. Agtader jay pasyente. Agtader jay pasyente. Nanginginig yung pasyente. Nanginginig yung pasyente. Agtader. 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 Sa Tagalog ay tumayo. Tumayo. Agtader kalatta dita. Agtader kalatta dita. Tumayo ka lang dyan. Tumayo ka lang dyan. Natenagen. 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 Sa Tagalog, nalaglag na. Nalaglag na. Natenagen dagitoy. Natenagen dagitoy. Nalaglag na ang mga ito. Nalaglag na ang mga ito. At konting extra, itong en at n na nakakabit sa dulo ng ating mga salita ay ang na sa Tagalog o sa Ingles ay ang now at already. Na natalakay ko na o na-discuss ko na sa isa sa ating mga nakaraang Ilocano video lesson. Kung hindi nyo pa yan napanood, i-check nyo na lang yung info section sa ibaba. Andun yung link. Uneg. Uneg
in Tagalog. Sa Tagalog ay loob. Loob. Adadtoyak uneg. Andito ako sa loob. Adadtoyak uneg. I'm here inside. Bugoong. Bug-go-ong. Bugoong. Sa Tagalog, bagoong. Bagoong. Kayat mo ti bugoong? Kayat mo ti bugoong? Gusto mo ng bagoong? Gusto mo ng bagoong? With this one, I don't know why, but this word reminds me of Hiroko. Tumakki. Tumakki. Also, I just want to add, guys, that not everyone pronounce the word this way. Some pronounce this word tumakki. Tumakki. Sa Tagalog, tumae. Tumae. Tumakki jay aso. Or, the other way to pronounce the word, tumakki jay aso. Tumakki jay aso. Can you guys share o pwede nyo bang i-share alin sa dalawang pronunciation na ito ang naririnig nyo at kung saang probinsya kayo? Sirrek. Sirrek. Sirrek could either mean, well, first in Tagalog, sirrek sa Tagalog ay pasok. Pasok. For Ilocano and Tagalog learners, we use these words to mean either work or school. So if you say, Adda sirrek ko intono bigat. Adda sirrek ko intono bigat. Tagalog, may pasok ako bukas. May pasok ako bukas. This means, I have work tomorrow or I have school tomorrow. Innem. Innem. Innem sa Tagalog, anim. Anim. Or the number 6. Innem ti aso da. Innem ti aso da. Anim ang aso nila. Anim ang aso nila. Asideg. Asideg. Asideg means, o sa Tagalog, malapit. Malapit. Asideg ti balay. Asideg ti balay. Malapit sa bahay. Malapit sa bahay. This is my brother's favorite word that Mudra doesn't like that much. It means throw away, or in Tagalog, itapon. Itapon. That word is ibaleng. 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 Ibaleng mo daytoy. Itapon mo ito. Itapon mo to. Ibaleng mo daytoy. Itapon mo to. Liddeg. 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 Suso. Suso. Haanak mang mangan tiliddeg. Haanak mang mangan tiliddeg. Hindi ako kumakain ng suso. Hindi ako kumakain ng suso. Bukal. Bukal. Buto. Buto. Adda bukal mo ti Parya? Adda bukal mo ti Parya? Sa Tagalog, may buto ka ba ng ampalaya? May buto ka ba ng ampalaya? Inted. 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 Ibinigay. Ibinigay. Inted kulat ta daytoy. Inted kulat ta daytoy. Inted kulat ta daytoy.
Ibinigay ko lang ito. Inted ko latta daytoy. And for our last word, natangkenan. Natangkenan. Natangken, matigas. At yung natangkenan means matigas na. Natangkenan jay kabatiti. Natangkenan jay kabatiti. Matigas na yung patola. Matigas na yung patola. That's all guys for our hard to pronounce Ilocano words. Until next time, happy weekend!